So, hey, what's up mga kabilbil? Welcome back again to my channel. Kaya kung bago ka lamang po dito sa aking channel at hindi ka pa po nakakapag-subscribe, ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na po at wag mo pong kakalimutan na pindutin yung bell button para lagi ka pong updated sa aking mga ina-upload na videos. So, kung nakikita nyo, hindi pa ako naliligo. So, wala nang liguan ito mga kaibigan. So, sa video nito, ay tuturuan ko po kayo ng acting workshop. Oh yeah, alright! So, kapag narinig niyo po yung word na acting workshop, ano po yung mga pumapasok sa isipan natin? Naisip ka ba? Siyempre, lahat naman tayo may isip. Siyempre, yung mga pumapasok sa isipan natin ay acting or pag-arte. At kapag naging interesado ka sa pag-arte, meaning, gusto mong matuto or gusto mong maging isang teatro, aktor, actress, or maging sikat na artista. So, kapag interesado ka sa ating topic for this week, ay panoorin mo po ang bawat step po sa pag-aaral po ng acting workshop. So, medyo mahaba to, kaya simulan na natin mga kaibigan. Oh, yeah, right. So, ang topic natin for acting workshop for tonight is physical exercise. So, yeah, alright. So, medyo madali lang po yung physical exercise. So, alam nyo naman po kung anong ibig sabihin ng physical exercise. It's all about the physical fitness of our body. Oh, yeah, alright. So, sa lahat po ng larangan, mapa-sport man o mapa-acting, ay napaka-importante po ang physical exercise o yung tinatawag na warm-up or also known as stretching. Oh yeah, alright. Di mo alam, no? So, ayun na nga guys. Ito na start natin. So, mga kaibigan, kailangan po natin mag-stretching po bago po tayo mag-aral ng acting. Isa po ito sa mga napaka-importante po. So, ang bilang po ng ating stretching is 1 to 8, 8 to 1 po sana. Pero gagawin na lang po natin 1 to 5, 5 to 1. Para mapabilis po kasi konti lang po yung oras po natin for tonight. So, ano pang hinihintay natin? Let's start! Welcome back to TVlogger. So, mga kaibigan, ang unahin po natin ay mula sa taas, pababa po. So, sa head muna tayo mga kaibigan kasi ang nasa taas po natin ay head. So, ganito lamang po. Mag-exercise na po tayo mga kaibigan. So, unahin po natin yung ulo. So, hawak dito sa may likod. Then, hayaan nyo na yung kilikili ko dyan at kitang-kita yung yung buhok sa baba. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Taas naman. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Gilid. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Gilid. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. So, pagkatapos ng ulo, doon naman tayo sa balikat mga kaibigan. Oh yeah, alright. Ganito lamang po yung gagawin natin. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 5, 4, 3, 2, 1. So, doon naman tayo sa braso. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. And 5, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. So, ngayon naman ay punta po tayo sa bewang. O, di nyo ako nakikita, no? Okay lang, basta bewang. Kembot-kembot lang po natin, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Basta 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1 yun. So, ngayon naman, punta tayo sa tuhod, mga kaibigan. Sa tuhod tayo. So, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1 yun. And then, ikot. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. So, sa paa pa rin tayo mga kaibigan. Kailangan po natin naman. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Kabila.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. And then, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Tapos, magja-jumping jack tayo mga kaibigan. 1, 2, 3, 4, 5. So, mga kaibigan, yun lamang po ang ating stretching po for acting workshop. Sana po nasundan ninyo. So, bago kayo mag-acting workshop, ay kailangan nyo munang mag-stretching. Dahil napaka-importante po talaga yan. Kailangan po natin ingatan ang ating katawan, no? Diba? Ingat na ingat ako. Very healthy ako. So, mga kaibigan, maraming salamat ulit sa sa pag-attend ng aking premiere for tonight. Maraming salamat po talaga mga kaibigan. And bukas po ang pag-aaralan naman po natin ay ang facial exercise. So, hanggang dito na lang po mga kaibigan. Balik na po tayo sa ating kaibigan na si Antonio Sugoy. Tara, sugod! Don't forget